X-Max, sok ang X-Max, puro ng X-Max ha. Apsan yan. Kadool mo yung X-Max. Be, ini hunat po ko be. Hunat po ko. Yati nilayo man. Yaman nilayo be. Ala kasuga de ng X-Max eh. Ala kakusog sa X-Max yan. Ala kaluhoy sa kumi. Ala kusuga gid sa X-Max. Gaya ang X-Max. Ala 100, hapit ako nag 100. Ay kakusog ba diyan ang motora kapuang. Wala yun bay. Ay kakusog karon ka lang yung buwang ka. Maka-break lang yung kakaroon, bantay ka lang yun. Hala 100 ako. X-Max, ikaw pagbantay ha. Kinana ko, dool nako. Sumputan ya pa ako sa X-Max. Akong action na overtake ng X-Max. Oh, liutan ako kaya akong overtikan yun ako ni ala. Aday, dali kaya overtikan ng X-Max ay ala, gukod X-Max. Wala ay pilde yapon. Sagun sa kusog ng motora wala na gipilde sa kumiyo. Pilde. Shout out sa X-Max. Kusog gining ikaw motor ba? Kusog ning mga Yamaha ba? Pilde. Ay lagi ko ninyo gara-gara. Basta na lagi ko sa dalan ganyan. Makita ninyo ning Mio nga hilo. Nga naka-helmet o green. Ay lagi mo kumpiyansa. Ay na mo kumpiyansa sunod pag unsa nakakusog ninyong motor dab kaya kina ko nagukuro na diba sig tuo loaded ba ni di lang ko magsabaw gun sa tao na ko ani kasi kusog ni dagan